ka-native, marami na po nag-aalaga sa atin ng mga manok ngayon. Meron dyan mga native chicken, heritage chicken, meron ding crossbreed na tinatawag na upgraded native chicken. Huwag nyo po titipirin sa patuka ang inyong mga manok. Bigyan po natin sila ng tamang pagkain para po ay always healthy ang ating mga alaga. Samahan na rin natin ng mga bitamina na angkop para sa pangkalahatang kalusugan nila gaya ng King's Vita Plus. Huwag natin silang tipirin upang di rin nila tayo titipirin. Paalala lang po, mula sa akin at sa King's Vita Plus. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hello, magandang umaga po mga ka-farming. Dito sa farming, napaka-enjoy ng buhay natin. Gagamitin natin itong way of life dahil talagang napakasaya din naman na meron tayong inaalagang hayop, meron tayong mga inaasahan para sa kinabukasan natin na habang tumatagal natin ginagawa, pupwede rin natin maparami yan. Although hindi naman lahat talaga na naging successful dito, marami rin sa atin ang dumadaan sa maraming pagsubok habang ito ay ating ginagawa. Kung minsan may mga namamatayan ng alaga, minsan naman sobrang mura ng bili ng alaga natin kapag atin ang binenta. Or the worst pa, may iba naman nangunguha nung hindi naman nila alaga. So maraming mga challenge din dito. Hindi lang yan, napakaraming mga challenge din na nangyayari. Pero karamihan sa atin ng mga ka-farmer, karamihan sa mga naging matagumpay, yung mga challenge na yun ay ginagawa nila ng paraan para talagang sa susunod, hindi na mangyayari ulit. So imbis na sumuko sila, talagang nilalaban nila para mas lalo pang mapapaunlad, mapapaganda nila yung kanilang pagsasaka. So yun din yung ating mga pananaw ngayon. Marami nga rin ngayon na problema dahil nga sobrang mahal daw ng bilihin doon sa kanilang ipapakain sa kanilang mga alaga. Kaya karamihan gumagawa ng paraan, nagtatanim din sila ng mga pwede nilang ikatanim na pwede rin nilang ikabigay doon sa mga alaga nilang hayop. So ganun din ang ginagawa namin ngayon. Talagang nag-a-adjust tayo kung ano yung mga nagiging problema. Kasi itong farming, itong mga pag-aalaga ng hayop, pagtatanim ng mga gulay, mga halaman, ito ay kailangan din ng ating mga kababayan dahil dito lahat ng gagaling yung mga pagkain. Tayo ang pinaka number 1 na kailangan dito sa ating bayan, dito sa mundo. Dahil ang lahat ng mga kinakain ng ating mga kababayan ay siyempre nanggagaling sa farming. Tayo yung nagpo-produce ng pagkain. Kaya kailangan din natin na pagsikapan lalo para mas lalo nating mapapaunlad itong farming. Anumang pagsubok, kakayanin natin yan. Kung meron mang pagsubok, ilalaban natin at gagamitin natin yon na daan o gabay para sa susunod natin gagawin ito ay mas lalo pa nating tatagumpayan natin itong ating mga ginagawa sa farming. So ako nga po pala si Jid ng Farming Business at iba pa mula sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Paalala lang po mga ka-native, huwag niyo pong hayaan yung simpleng sipon ng mga manok natin para hindi lumala at maging kurayza na mas delikado. Lalo na ngayon na maulan na naman at prone sa ganitong klaseng sakit ang ating mga manok. Kailangan talaga na sinusuri natin ang kalagayan ng ating manok para po agad na mahiwalay ang may sakit sa mga walang sakit. Mainam na gamot para sa sipon ang Panamox Couplet at Panamox Forte. Maraming salamat! Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Magandang araw po mga ka-farming, kumusta po? At sa pag-aalaga ng hayop ngayon po, ma-share ko lang sa inyo itong konting tip lang. Napakarami rin kasi nating mga nagiging pagsubok dito. Kung minsan doon sa mga alaga nating manok, sa mga pato, sa mga itik, minsan hindi natin namamalayan, nagkakasakit din. Minsan nga marami rin mga nag-aalaga ng mga hayop na imbis na naparami na, doon naman dumadating sa point na nagkakasakit naman yung mga alagang hayop. Kaya yun yung talagang sa atin, isa yun sa pinaka-problema, pinaka-challenge natin kung minsan, kung paano natin magawa ng paraan para maging safe naman yung mga alaga natin. At kapag nandun na tayo sa point na may mga sakit na yung alaga natin, hindi rin natin alam kung minsan kung ano ba yung gagawin natin, ano ba yung igagamot natin. So sa amin, malaking pasalamat ko rin sa mga naging partner natin, itong Panamox Forte, Panamox Couplet, dahil napakarami nang naitulong nila dun sa mga alaga din naming hayop. Kapag ito ay may mga sakit na coryza, fowl cholera, o kaya mga sipon, may mga bulutong, at marami pang sakit ng mga alaga namin, ito yung ginagamit namin agad na gamot sa kanila. Ang maganda dito, hinahalo lang namin sa tubig para doon na mismo sa tuwing iinom sila ay talagang
mahihil na sila. Magagamot na kung ano yung mga sakit nila, matatanggal na yung mga bakterya dahil sa dami na ring sangkap na ginagamit dito sa Panamox Forte, Panamox Caplet. Kaya natutuwa tayo dahil napakalaking tulong nito bilang solusyon doon sa napakarami na nating mga nagiging problema dito sa farming. Kaya kami talagang hindi namin talaga ito isinisikreto yung mga pamamaraan din na ginagamit namin. Panamox Forte para doon sa mga sisiw naming mga alaga na may sakit. Panamox Caplet naman doon sa mga malalaking manok naming pinanggagamot namin doon kapag sila ay may mga sakit. So ayun, ako po pala si Jid Batuan po ng Farming Business at iba pa. Kasama ang Panamox Forte, Panamox Caplet. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon po sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you po. Happy farming po. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Ayan. Anong meron sa pula today? Happy Bakit Valentine's tayo nagpupula? Day. Kong Hei Fa Choy, Merry Christmas. Ano pang Oo. happy birthday? Ayan. Yun na yun. Grabe, Diba? ang pupula natin, Day. Sir, magbihis ka, sir, ng pula para magdilaab yung ating screen. Anong meron ngayon para tayong sasayaw? Yeah. Hello, everyone. Happy afternoon po. Kamusta ang ating lunch? Diba? Naway busog na po tayong lahat. It's us once again. Ayan, bit-bit na naman po namin ng mga impormasyon na tips para po sa inyo, aming mga suki. Magandang hapon po. Ito po si Inday Pachang. And of course, ito po si Clara Tita. Welcome po sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura. Asenso ka. Asenso ka. Ayan. So, it's productive afternoon na naman ulit, of course. Yung mga chikahan natin, wag kayong it's because we're gonna share with you a lot of tips and discussion maya-mayang konti. At may kasama naman po tayo ngayon. Siyempre, may lektsura na naman na magaganap, diba? Mga tanungan, ayan, mga diskusyon and all. Anything and everything under the sun. Of course, kasama natin ang ating isang guest speaker. Nag-aayos na ng buhok si Sero. Poging-pogi na siya sa kabilang mundo. Ayan. Kabilang bahay. Di na natin patagalin pa. I-welcome na natin yung ating kasama kada Martes. Ayan. Magandang hapon po sa inyo, sir. Pulamalak Native Chicken. Hi, Sir Sean! Ayan. Diba? Dapat sa gitna. Dapat Buti sa na pula ka lang. rin. Para talagang Buti na lang. fiery yung ating afternoon. Diba? Pulang-pula. Ayan. Mapulang araw. Mapulang Oo. araw. Kamusta, sir? How's your day over there? Ayan. Saan ka ba Okay po, ngayon? ma'am. Okay na okay. Same pa rin as dati. Mhm. Aha. Okay na okay. Kumusta naman ang dyan, sir? Ang panahon sa Pulo-Mulok? Dito, ma'am, every afternoon tsaka gabi, yan, medyo umuulan. Pero okay naman yung mga manok natin. Wow, Ay, that's ayan. good, diba? Hey, Kasi the praise other the time na Lord. nakausap natin si tawag nito Manok Tambayan, ang saya-saya niya kasi mainit yung lugar niya. O, diba? Ma'am, ang happy ko ngayon, mainit dito sa amin. Talagang napakaano niya ta. Overwhelming ang kanyang happiness kasi may araw sa kanilang lugar. Oo, maganda talaga pag may araw kasi pag pag medyo cloudy or umuulan, parang iba yung mood ko. Nag-emote ka rin. Oo. May mga Very lazy. emote na mga, ay ganun. Yung mga Very lazy ako, pakape-kape, guys. patingin-tingin sa Oo. window. Emote-emote, iniisip ang mga utang, nakapagbayad na ba ako? Ano nga ganap? Pero sir, kamusta po kayo dyan? Ano po yung mga preparasyon sa Pasko? O, diba? Bago tayo magtuloy-tuloy. Anong parang yung mga 5 days gagawin na lang. natin anong gagawin natin this Christmas? Share Attend lang naman. ng ma'am, attend lang ng guest party para malibre yung pagkain. Pwede! Ay, perfect! Perfect. Maganda yan! Mm. Maghanap Tayo na ako ng na magpa-party idea. dito sa amin. Kanilang party sa Oo. office dahil dyan ako kakain ng lunch. Maghahanap Ay, lang hindi. ako ng pang-dinner. Hindi ka makakakain talaga, Day, kasi sa January 14 pa tayo.
Ang tagal pa nun. So, magugutom pa ako ng mga ilang weeks. Kakain muna ako. So, ayan, puhon-puhon. O, diba? So, that's somehow, tawag nito, that's a strategy para ma-enjoy. Attend the Christmas party. Uy, really, it's one of the best, diba? Somehow of celebrating Christmas, yung mga gift givings, mga reunions, ayan, with your family and Correct. friends during Christmas. Yun yung maganda. Correct. Ay, uy, before tayo mag-proceed, ha, shoutout muna natin lahat ng mga viewers natin sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Hello po sa inyo. And dito din sa ating Facebook page sa AgriSenso. And at the same time, later on, shoutout ko rin ang ilalive tayo ng Regional News Group or RNG Luzon. So, abot tayo kahit saan sa mundo. Kahit kung pwede lang yung mga astronauts natin na nasa sa outside world, na nasa NASA ngayon, na nagtatrabaho. Why not? Kung nanonood sila, kasi live tayo Kung nanonood sila, paki-comment naman po dito sa comment section kung saan kayo, kung baka nandyan kayo sa outer space. O, Ang diba? dami nila, di ba? Oo. But, ayan kahit hindi na. pa nga tayo nagsisimula, ang dami na nating mga pa-shoutout, o di ba? So, Oo. siguro basahin na lang natin bago sila magtambakan and all. Anyway, hello to John Raven, ka-native. Hello to Merry Christmas, mga ka-native. Meyer De Vera, ayan. Hello, Christmas. Paano ito? Winter Belingin Gayao. Good evening, good PM, mga ka-Agrisenso watching at Baguio City, Benguet via RNG Luzon. Ang tambalang, #Inday Clara. Oh, di ba may pa-hashtag na talaga? Nakakaiyak. Ayan. Okay na yan, dahil kaysa sa senior, baka Sakit panonood sa na heart, naman ha? si Sir. Hindi ako nakaka-move on since kahapon. Pa-shoutout din daw sa mga member ng SMP o samahan ng Malalamig ang Pasko. Katulad ko po. Ay, winter. Sino? Winter. Winter talaga, ma'am. Napaka-winter ng kanyang damdamin. Okay lang yan, diba? Winter pa ang pangalan niya. Winter pa yung damdamin niya. Sa ano na lang So, kaya grabe na yung feeling of coldness na nararamdaman. Parang nasa Everest na siya. Yes. Pwede naman bumili ng mga jacket winter para hindi ka lamigin. Magkape ka, diba? Para mainit ang feelings. Ganun lang. Darating na niya yung mga nobya-nobya na mga ganyan. Wait ka lang. Correct. Okay? Ayan. Huwag Oo. masyado ma-excite, diba? Uy, speaking Ano? of excitement, Dai, I'm sure itong mga viewers, mga followers, uy, congrats natin si Dai, si Pulomolok, 100,000, Dai! Ay, bongga! Mamimigay na talaga ito ng manok. Promise. Oo. Manok na talaga. Hindi na sisiyo. Sisiw. Congratulations, Sir Sean, Pulomolok, native chicken, salamat. abot na ang 100,000. O, diba? Nakita ko Yeah. yun, Wow, sabi ko, sana ma-convert din ito into cash. Yung Why pagiging may 100 pa, diba? Ano, Oo, sana. as in. Meron ba yan siya, sir? Ano ba yan siya? May adjustment ba yan Monetize sa or inyong something? monetization? Yes, ma'am. Kasi kapag dumadami yung followers mo or dumadami yung viewers mo, pag nag-share yan sila, may mga friends sila na pwede mo ring maging followers. Oh, I see. O, diba? So, when 100,000 followers, it will double pa. O, diba? And triple. Triple. Soon, bongga. Sana. Mamimigay na siya ng hindi na talaga manok. Pwede na rin pabo. Like kay Sir Oo. Ligan. Feeling ko lang. Ay, Dai, Pabo na naman. Ano na yun siya, Dai? Parang good thing na rin, no? Kasi may pinaghahandaan din si Sir Sean, no? May pinaghahandaan siya. yes. Excited. Soon. O, diba? That's Soon. blessing. Ayan. Soon. Ayun. Anyway, bago pa tayo, saan pa tayo mapunta? Ayan. So, siguro, simulan na natin ang ating hapon, of course, with latest tips na naman po mula sa ating Pulomolok Native Chicken. So, once again, kami po'y matutulog at pananahimik sa loob po ng mga 1 oras ni Clara. At hahayaan namin si Sir Sean na lang magsalita. Okay, sir. Good night, sir. Ayan. Good Tingin mo night. lang kami. Pakigising lang ha if you're done, sir. Thank you, sir. Ayan. Pero, with us, sir, the floor is yours. Ayan, Correct. Yes. Take it over. Take it away, Sir Sean. Yan. So, napakaganda ng topic na naman natin ngayon, no? Ito po yung tamang pag-aalaga ng mga sisiw. So, lahat po, yung iba gusto magsimula sa sisiw kasi yung sisiw, very affordable siya.
meron ka lang 60 pesos or 50 pesos, meron ka ng isang sisiyo, tsaka kung meron kang 100 pesos pataas, hybrid na po yung sisiyo mo. No? So, napaka-importante mag-alaga ng sisiyo, pero yung iba, hindi nila alam kung paano mag-alaga nito. Dito nga lang sa pagbili ng sisiyo muna. Yan, dito po usapan natin itong pagbili ng sisiyo. Napaka-importante nito, dapat po yung sisiyo na nabili mo is nasa umiidad ng 3 days hanggang 7 days old. Yan. So kapag ganun po yung edad ng sisiyo mo, medyo malakas na yung resistensya niya. Yan. And dapat na kapag bumili ka ng sisiyo, meron ka ng brooding pen. Ang brooding pen po napaka-importante kasi kapag wala kang brooding pen, yung kulungan mo lang is yung pangkulungan talaga ng mga breeders, pwede pong mamatay ang inyong mga sisiyo. So, dun sa brooding pen, kailangan po ng rice hull. No? Yung rice hull po napaka-importante dahil tumutulong po yon na komportable yung manok natin para mahigaan sila, may bedding sila. At nakakatulong din po yung rice hull para ma-maintain yung init doon sa loob ng ating brooding pen. Yan. So, doon kasi sa ating mga sisiyo, kailangan talaga ng kapag walang inahin, no? Kung bumili ka sa ibang farmers ng sisiyo, yung makukuha mo lang sisiyo talaga, wala pong kasaling mga breeders or mga inahin nila. So, yung mga sisiyo na yon, yung magiging nanay nila, yung bumubuhay sa kanila is yung mga ilaw. Advice ko lang sa mga gusto mag-alaga ng sisiyo, dapat talaga yung ilaw na ginagamit nyo is 100 watts. No? Kasi kapag 100 watts yung ginagamit nyo, sure na sure talaga na kaya nyong maging zero mortality, no? Or walang mamatay sa inyong mga sisiyo. Dahil nga, healthy yung mga nabili nyo. And check nyo rin na dapat yung mga sisiyo na nabili nyo, yung mga pakpak po nila is nasa ayos na posisyon, hindi po bumababa. Kasi kapag pangit yung balahibo, pangit yung mata ng mga sisiyo nyo, medyo mahina yung mata nila, pwede po yung, ibig sabihin niya, may sakit na po yung sisiyo. So, it takes ilang days lang, baka mamatay po yung sisiyo na may sakit. So, ito na, dapat talaga may beddings, yung rice hull, no? Yung beddings po, kailangan yung rice hull natin nasa 1 inches hanggang 2 inches yung kapal ng rice hull na beddings. And yung sinasabi ko kaninang ilaw na 100 watts dapat, yung taas dapat niyan kapag first week pa lang is 4 inches hanggang 6 inches. Ganyan kataas yung ilaw mula doon sa ating flooring or beddings. Yan. So, pagka naman after 1 week, yung ilaw naman is dapat taas ng pataas, no? Hanggang umabot na siya doon sa sa mga 2 feet. Yan. Tapos after 3 weeks, pwede na pong patay yung ilaw na pang sisiyo talaga. Yung ilaw na gagamitin nyo is yung LED. Yan. Para makatipid din po kayo sa kuryente. Yung mga kasi, yung kapag hindi natin nasunod yung ganyan na na taas sa ating mga sisiyo, no? Yung first week napaka-delikado. Kapag bumaba pa po sa 4 inches, siguro sabihin natin mga 2 inches tapos 100 watts yung ginagamit nyo, yung ating mga sisiyo po ay pwede po yang mag-heat stroke, no? May heat stroke. Yan. Tapos kapag medyo malamig naman, napapansin ko kapag medyo malamig or medyo nataasan natin, siguro sabihin natin mga 7 inches yung taas. Tapos day old pa lang hanggang 1 week yung ating sisiyo, pwede pong humina. Yun po yung rason kung bakit bumababa yung pakpak nila, pangit yung balahibo nila, medyo basa. Dahil nga po, nasa-stress yung mga sisiyo natin dahil hindi enough yung init nandun sa ating brooding pen. Yan, tapos minsan napapansin nyo, yung mga poops nila is bumabara po sa kanilang mga puwet, no? Dahil din po yan, hindi maganda yung init. Yan. At kapag ganun po, medyo mahina na yung sisiyo natin, mamamatay. Yan. And ito pa yung isa kong strategy sa pag-aalaga ng sisiyo. Dapat po yung kanilang patubigan or kanilang pagkainan is naka-elevate po, no? Kahit 1 inches to 2 inches from the beddings. Dahil yung mga rice hull natin, minsan, ay namimix po yan sa mga poops ng ating mga alaga, ang mga sisiyo. So kapag namix po yan, tapos hindi po naka-elevate yung patubigan nyo, hindi naman kasi 24 hours andun tayo sa ating brooding pen. Yung iba, naglalaro yung mga sisiyo and pumupunta yung mga rice hull and mga poops nila dun sa patubigan. So kapag yun po yung bumara
sa ating patubigan, tapos ininom po yan ng mga manok natin, yung mga sisiw natin na napaka-sensitive, pwede pong mamatay yung ating mga manok dahil nga sa bakterya doon sa kanilang tubig. No? So wala nang fresh water doon sa kanilang tubig. So mas maganda, naka-elevate talaga. Napansin ko naman doon sa iba, yung ginagawa nilang for elevation is yung tubigan talaga, no? Na talagang may tali. Doon naman, yung masasuggest ko lang doon ay medyo delikado, no? Kasi minsan, yung tubigan, kapag nalipadan po yan ng sisiyo, pwede po yung mahulog, mabasag, no? So, mababasa yung mga other sisiyo. So, kapag nabasa po yung sisiyo, malaki din po yung tendency na mamatay. Yung ginagamit ko lang dito sa akin na pang-elevation talaga ng ating tubig at saka pagkainan is yung matting, no? So, itong matting na to, makikita nyo po to sa mga pet shop or sa online. Yan. So, matting po to, plastic matting, ginagamit po sa mga sa mga babuyan, kambingan, or sa aso. Yan. Yun po yung floor matting na tinatawag. Mura lang naman yan, nasa 200 pesos. And napaka-effective. Sa ngayon, malinis palagi yung tubig ng ating mga sisiyo. And chine-check ko lang every twice a day. Tapos refill na naman ng tubig na malinis. So kapag ganun po yung ating palaging ginagawa, healthy po yung sisiyo natin. At dun sa Rizal, hindi po pwedeng tumagal ng 2 weeks yung Rizal. So sa Rizal naman, after 3 days to 1 week, dapat po kunin nyo na yung mga nagamit na ng mga Rizal, yung mga poops na kasi medyo basa na yon. And kapag hindi natin yung tinanggal, baka magkaroon po yan ng mga bakterya. Tapos yung ammonia doon is umaamoy na talaga. So dapat kunin mo yung mga Rizal, yung mga poops nila, tapos pwede mong gawing fertilizer yon, ibenta mo, no? Yung sako ato nasa 100 hanggang 150 pesos per sack. Yan, tapos yung mo na lang, mag-refill ka naman ng bagong Rizal, no? Yung hindi po basang Rizal, dry na dapat. Yan. And yung ginagamit ko palagi sa ating mga sisiyo, kasi kapag alam natin, no, na perfect na natin yung kanilang temperature sa loob, yung iba, yung nilalagay nila is trapal. Dito sa akin is plastic cover lang kasi yung aking brooding pen naman is mga maliliit, no? Pero madaming pwedeng makasya doon dahil nga maganda yung temperature na maintain. Yung plastic cover po, ibalot niyo po sa kanilang paligid, no? Para ma-maintain lang po or hindi masyadong makapasok yung mga malalamig na hangin, lalo na kapag umuulan. Kasi itong ating brooding type or brooders natin is pang masa dahil nga murang-mura. Yan. Kapag alam na natin kompleto na yung ating temperature, nakuha na natin yung temperature, yung beddings nila, dito naman tayo sa patukan nila. Sa patukan nila dito, yung ginagamit natin is crumbles, no? Kahit anong brand, basta crumbles, okay na okay po. Yan, dito lang sa kanilang pagkain, yung mga sisyo natin minsan, medyo malakas kumain kasi nga, yung mga kakapisa lang ng mga sisyo is talaga, curious na curious. Kahit tutukain, tapos sa feeds, no, grabe kumain, gusto nila, busog-busog talaga sila palagi. Dapat po, meron kayong probiotics. So sa probiotics po, itong probiotics kasi nakakatulong po na ma-digest agad yung pagkain nila at dapat talaga may ilaw, no? Kasi kapag mainit, yung ginagawa ng sisiyo natin, umiinom palagi yan ng tubig. So mabilis ma-digest plus probiotics pa, iwas bloated po sa ating mga sisiyo. So kapag naging bloated kasi yung mga sisiyo natin, pwede po yung mamatay, no? Mamamatay agad yan, no? Hindi tatagal ng 2 days kapag naging bloated yung sisiyo, no? So about naman sa bloated, yung masasuggest ko lang talaga is probiotics. So yung ginagamit kong probiotics, may multivitamins na, minerals, kompleto na, which is yung King's Vita Plus. Yan. So napakaganda ng ating mga alaga basta meron tayong King's Vita Plus kasi nga may probiotic siya at kompleto na sa vitamins and minerals. So dito naman tayo sa sa gustong mabenta agad yung mga sisiyo nila, no? Para gumanda agad or maging karne for meat production. Dito naman sa meat production, kailangan natin ng mabilisan, no, na pagkain. So dito sa meat production natin, yung pinapakain natin is pagkain talaga ng broiler. Kasi nga parang ginagawa nating broiler yung yung ating mga free range chicken, pero mas masarap yung karne nito kasi nga free range chicken, native chicken or heritage chicken yung kanilang
mga parents. Unlike sa broiler, broiler talaga yung mga parents dito. Yan, broiler breeds. So, dito lang sa atin is ginagawa natin sila for meat type, pero medyo matagal, no? Dahil yung broiler chicken, na-harvest yan 26 days to 30 days. Minsan yung average 28 days. Yan. Ganyan lang po yung edad ng sisiyo na harvest na sa broiler. Pero sisiyo pa lang po yun, no? Yun po yung nakita yung mga lechon dyan sa kalsada at doon sa palengke ng mga broiler. Days old pa lang yan, no? Tapos, weeks old yan. Tapos, kinakain na po, kinukonsumo na. Dito sa atin, medyo matagal, pero organic nga siya. Dahil organic chicken siya, no? At sa ngayon, pinapagalan namin yung mga, for meat production. Yan, para makakain sila ng mga damo. At, yun, no? More on vitamins and wala masyadong chemical. Yan. Tapos, nakaka-harvest kami dito sa aming mga heritage chicken, 40 days. 50 days naman doon sa aming mga upgraded and 60 days doon sa ating native chicken. So, paano ko ba ito na-achieve? No? Dapat talaga brooder type. Yan. Bigyan ng mga damo para medyo organic siya, masarap yung lasa niya. At yung ginagamit kong vitamins dito is meron pong Florida Growth Factor. Ito po yung ginagamit sa mga cherry fur, kaya mabilis pong tumaas yung mga tao, no, kapag gumagamit ng or uminom ng Florida Growth Factor. Yung Florida Growth Factor po, hindi lang po yan para sa sa mga tao, pwede din po dito sa manok or sa baboy natin, no. So CGF at may electrolytes at multivitamins din. Walang iba kundi yun po yung Intenso Plus. So kapag meron kang Intenso Plus, napapansin ko talaga, napakabilis pong lumaki ng ating mga manok, no. So hindi natin kailangan ng mga injectables dito na po sa atin na sa Intenso Plus. Dahil nga napakaganda ng vitamins na to at napakabango. Yan. So dito naman tayo sa usapang isa din sa pag-aalaga ng sisiw, isang technique, no. Itong mga sisiw kasi kapag umulan, may napapansin ka agad may mamasa-masa yung kanilang mata. Yan. So, kailangan ito ng antibiotics. So, yung antibiotics na ginagamit ko para sa mga sisiw natin, 4-in-1, no? May carbocysteine, amoxicillin, paracetamol, and tylosin. Yan. So, 4-in-1 na po to and super effective. Yan. So, kapag may nakita akong sisiw na sa brooding pen, may isang sisiw doon na medyo masama-masa yung mata niya, lahat na yan agad sila. Papainumin ko na ng ating Panamox Forte. Yung Panamox Forte napakaganda kasi nga 5 grams or 10 grams, ganyan lang, no? Yung kanyang per sachet. Tapos, para na po yun sa isang galong tubig. Yung iba kasi kailangan ng 20 grams para doon sa sa isang galon. Yan. Pero dito sa ating Panamox Forte, napakatipid. And isang teknik ko dito sa paggamot ng ating mga sisiyo is kinukuha ko po yung sipon nila sa ilong, pinipisil ko. So pag may lumabas doon sa kanilang ilong pag pinisil mo, yan, kunin mo po yun and linisan mo po yung doon sa bunganga nila, parang may hati po yan sa gitna. And yung hati sa gitna, konektado po yun sa ilong ng manok natin. Linisan natin ng malinis na cotton. Yan, tapos painumin natin ng bertahang powder na ng Panamox Forte. Agad-agad gagaling agad yun, no? So kapag hindi po kasi natin may ginamot yung sipon or or yung simpleng sakit lang ng ating mga manok, pwede po yung lumala. And kapag lumala po, mahirap ng gamutin and mamamatay po yung sisiyo mo. So sayang na sayang po yung pera na ginastos mo para dun sa sisiyo, no? Yung puhunan mo nagiging nawala na dahil nga namatay yung sisiyo mo. Doon naman sa mga sisiyo natin. Doon mga sisiyo din natin kasi minsan kahit ano lang po yung kinakain kasi nga curious sila. So dapat pag nakaabot na po sila ng 6 weeks old, yan dapat po kung gagawin silang breeders, dapat po na i-deworm mo. So kapag diniworm mo kasi yung mga manok natin, yung mga parasites ng mga worms matatanggal. So, yung lahat ng binibigay natin para sa mga sisiyo natin, pupunta po yan sa katawan nila. Hindi po pupunta dun sa mga parasites or sa mga worms, no? Sayang po kasi yung pera natin, pinapakain natin yung mga manok natin, yung mga sisiyo natin. Tapos, hindi po napupunta sa kanila, or konti lang po yung mabe-benefits nila dun sa mga binibigay natin dahil nga may mga parasites na umaagaw
sa ating binibigay sa mga manok natin. So sayang po yung ating pera, no? Sayang yung gastos natin. At yun, kapag gumamit po kayo ng Worms to Go, yung Worms to Go po kasi napakaganda kasi meron siyang albendazole and praziquantel at very affordable siya, no? Unlike sa ibang dewormer, sobrang mahal. Tapos hindi naman effective. Itong dewormer na ito, minsan mo lang makikita yung uod or worms kasi nga natutunaw siya dahil dito sa gamot na nandito sa ating Worms to Go. So very effective, and advice ko lang sa mga gusto talagang palakihin or gusto talagang maging super maintained yung kanilang mga manok, mas maganda every 3 months kayong mag-deworm. Pero kapag hindi naman kaya sa budget or for meat production lang naman, kahit every 6 months lang, okay na po. Tapos start lang po kayo sa 6 weeks old. Yan. Tsaka doon naman, no, sa mga halimbawa, yung mga sisiw nyo naging breeders na sa susunod. Yan. Kasi yung iba naman kasi gusto magtipid dahil nga marami silang mabibili sa kunting puhunan nila kapag nag-start sila sa sisiw. Yan. So kapag ganoon ay yung dapat yung ipa-maintain kapag naging breeders na sila, yung ginagamit ko dito sa akin ngayon is Intenso Premium and Intenso Power Stand. Yan. Pwede po yan both sa hens and broodcocks. Yan. Pero yung ginagamit ko talaga sa aking mga hens dito is Intenso Premium. Kasi yung mga ingredients niya, may mga calcium, whey protein, kailangan talaga para dun sa ating mga hens para mas maganda yung pangingitlog nila. Kasi nga, yung ating egg shells ng mga itlog natin is made of calcium carbonate na mayaman sa calcium. So kapag palaging nangingitlog yung manok natin, baka po maubusan ng calcium yung ibang mga itlog nila. Napapansin nyo ba sa ibang pugad nyo, yung itlog is walang shell, ibig sabihin yan, kulang sa calcium yung inyong mga alaga. No? So kapag ganon, ay dapat po na painumin nyo ng vitamins na may calcium yung inyong mga hens. Kasi nga, baka kulang na sila sa vitamins or calcium, kaya yung iba, meron kayong soft eggs na tinatawag, no? Yung soft eggs kasi wala siyang shell, napakalambot niyan, and kapag ini-incubate natin yan, hindi din po yan mapipisa dahil papasukan talaga yan ng bacteria pag andun na po yan sa ating incubator. So, kahit magbuhay pa yung similya doon, mamamatay pa rin dahil nga napasukan na ng bacteria. Yan. So, iwan ko lang sa iba, no, kung nakatry na sila nito, pero sa experience yun, sa bumamanok natin, kasi napakadami nating manok, talagang meron na pong ganyan, no? Yan, and kulang talaga sa vitamins yung manok na yan. At yun lang, no, need ng vitamins. So, yun lang naman yung mga kailangan, ilaw, magandang beddings, magandang brooding pen sa pag-aalaga ng sisiyo. And deworm lang pag gusto nyo maging breeder sila. And take note, wag po kayong magbenta ng for meat, no, na manok kapag nag-deworm lang kayo kahapon o ngayong araw. Bawal po yan, no, kasi nga merong withdrawal period. Yung withdrawal period naman kapag gumamit tayo ng Worms to Go nasa 5 days. Yan. Tapos pwede nang ma-dispose yung mga diniworm nating mga manok para gawing pangkatay. Lalo na yung Christmas, yung mga naka-deworm din kahapon, no? Baka hindi nyo pa makain yung manok nyo. Kasi nga, naka-deworm. So, 5 days to 7 days pa. Yung iba talaga, ginagawa nyo yung withdrawal period nila nasa 10 days to 15 days para sure talaga na walang chemical doon sa kanilang binentang meat na manok. So, yun ang kumakanitib na at sa mga ka-agrisenso natin. Sana marami kayong natutunan dito sa ating topic ngayong araw. Ma'am Karen, Ma'am Inday Badya, Gising na po kami. Gising na kami. Ay, yes. Ano meron? Ano ba yun? Good morning, ma'am. Uy, nakikinig kami ha, 'di ba? Sir, tanong ko Sinabi lang, kanina, sa sisiw po, sa unang paglabas pa lang niya sa itlog after mapisa or na-incubate, ano yung pinakauna talagang dapat ibigay na pagkain at vitamins? Is it necessary talaga na kailangan ma-injection din siya ng vaccine at that early age? Kapag kakapisa pala ng sisiyo, ma'am, doon sa ating hatcher, kasi yan sila napipisa, no? Iba po yung incubator na setter, yung mga naglalagyan ng itlog, iba din po dun sa hatcher natin. Doon sa hatcher natin, mag-stay po yan sila ng 3 to 5 days. Dapat po kasi, bago tayo mag-transfer ng mga sisiyo is,
dry na po sila, no? Hindi na po sila basa. Kasi kapag basa pa yung mga sisiyo natin, minsan kapag tinuka po ng mga kasama nila yung pusod nila, lalabas po yung mga tiyan nila or mga intestines. Oh. So kapag lumabas po yan, mamamatay, no? So kapag andun na po sa brooding pen natin, tapos dry na po yung mga sisiyo natin, yung unang-unang dapat yung ibigay sa kanila is tubig. Malinis na tubig, fresh water lang muna. Yan. So para po yung mga kinain nila dun sa yung egg yolk na kinain nila is ma-drain nila yung mga kinain nila doon sa loob ng itlog. Yan. Tapos after that, mga 2 hours siguro, magugutom po yung mga sisiyo and dapat bigyan na po sila ng crumbles. No? Or yung patuka para sa sisiyo. Paunti-unti lang, no? Wag po medyo marami kapag first day or first 3 days pa lang. Kasi sabi ko nga kanina, yung mga sisiyo natin, medyo curious. Kung ano yung gustong tutukain nila nila hanggang mabusog sila. Kaya yung iba, minsan namamatayan, first day to 2 days pa lang kasi yung iba nagiging bloated dahil sobrang busog. So, dapat talaga may probiotics kayo sa inyong mga sisiyo. Okay. Sir, meron bang parang tinupunas-punasan pa ba yung sisiyo, sir, parang bagong pag-hatch niya? Kasi di ba syempre basa siguro yan, di ba? Siya ma'am, kapag basa po yung sisiyo, no, pwede mong punasan, pero dito sa atin kasi marami yung sisiyo natin. Nadodry naman sila for 24 hours, dry na po yung sisiyo niyan. So, hindi na po kailangan punasan. So, pero kapag mahal na mahal mo yung sisiyo mo, yan, mamahaling breeds, tapos konti lang naman sila, pwede mong punasan. Pero, advice ko lang, huwag nyo na lang punasan, hayaan nyo na lang, kasi yun yung natural way sa pag-isa sa ating mga sisiyo. Ayun. Ready na. Ang arte-arte ng mga sisiyo. Oo, natanong ko rin kasi yan previously po kay Manok Tambayan na Sir Sean. Tingnan mo na Sean to Rian. Tapos kapag si Sir Rian, Sean na naman yung babanggitin natin, Day. Kasi gulo-gulo na. Gulo-gulo. Natanong ko sa kanya, Sir Sean, kung January ba ay breeding good time ba for breeding? So sabi niya, oo, maganda siya. So timing talaga itong topic mo ngayon, Sir Sean, kasi yun nga, in preparation na ito sa mga kapwa natin na mga chicken breeders. Kapwa natin? Kasali ako doon. Kapwa chicken breeders na magbalak na magsimula na naman sa pagmamanok, 'di ba? Yung parang yung nag-stop muna sila tapos ito kasi January ito magsisimula na naman ako. Parang ganoon, 'di ba? So, para sa iyo, agree ka rin ba doon, sir? Yes, ma'am, no, kasi nga yung inaabangan na naman talaga is yung peak season. So, hindi namin madiktahan or malaman agad yung kailan ba yung peak season sa pangitlog ng ating mga manok. Pero kapag maganda next year kasi daw sabi nila tag-init yan. So, kapag tag-init, maganda talaga sa ating mga alagang mga manok. No? Kasi nga kapag tag-init, mas mabilis o maganda silang mag-produce ng itlog. Ayan, okay. Pero may tanong tayo, bakit daw meron cannibalism sa mga sisiyo? Yung sinabi mo earlier na parang kinakain, nagtutukaan sila to one another. Paano yan maiwasan? Or talagang it's their nature to be like that? Sa ibang sisiyo, may mga breeds talaga na sobrang matatapang, no. Yung iba doon Siamo, yan Huluano, medyo matatapang din sila. Hindi pwedeng pagsabay yung mga sisiyo. Dito naman sa akin, yung mga manok ko is may lahing Siamo and Huluano. So yung ginagawa ko lang talaga dito is dapat po na kompleto or hindi sila nauubusan sa pagkain at sa tubig. Pag wala kasing matuka yung mga manok natin, at wala silang mainom, wala silang ibang choice kundi kakainin nila yung balahibo ng kasama nila. So, yung mga nabubuli nila na wala ng mga balahibo, kasi yun ang nabubuli nila, no? So, kapag wala na siyang balahibo, next naman dyan is yung skin. So, kapag ubos naman yung yung puro dugo-dugo na, yan, masasarapan na yung iba, maagod sa dugo. Tapos yung iba naman is dun sa puwet nila tinitira, no? Pag tinira nila sa puwet, lalabas yung mga intestines niya. And kapag hindi pa napantayan yan, yung sisiyo is mamamatay and wala na po siyang intestines. Yung kakainin na naman nila is yung balahibo at saka yung intestines. Hindi na po kasali yung buong katawan ng yung mga kapatid nila.
Oh, kawawa naman yung So, ano. maglalagay ka ng food, sir. Hindi ba ma-overfeed ang mga sisiw or the chicken? Di ba? Mag-ano ka lang ma'am, maglagay ka lang ng pagkain na marami kapag umiidad na sila ng 3 weeks to 1 month. Okay. Sa ganyan na edad, yan din po yung edad na nagsisimula sila mag-feeder picking. Feeder picking po yung tawag sa pag-aaway nila na ganyan. I see. Feather picking. So may mga ganun din pala ng mga scenario, no. Meron din itong question, kung mag-isolate or magse-separate ba ng mga ng mga sisiyo, dapat ba per breed? Or pwede Sa- haluin na lang lahat. ano ma'am, no? Kapag may breeds naman, malalaman mo naman agad yan. Kung halimbawa, short ka sa kulungan mo, no? So, pwede mo naman ihalo, tapos malalaman mo naman agad kung ano yung native doon, tsaka heritage. Dahil iba naman yung itsura ng heritage tsaka sa native, no? So, malalaman mo lang yan kapag meron ka ng mga sisyo or medyo expert ka na sa pag-aalaga ng manok. I see. Okay. Sir, Meron ba natanong ko rin, natanong ko rin kasi ito kay Manok Tambayan. Yung water is the first talagang kailangan ibigay sa mga sisiyo. For Yes, po. places na walang accessible water, clean water, sir, do you advise to give water sa ulan, yung ulan? Pwedeng Ano maibigay. ma'am, kapag halimbawa, kung water naman sa ulan, no, ay okay lang naman, no? Wag lang po yung parang first na ulan, no? Dapat talaga yung parang everyday umuulan kasi nga kapag ganun yung ulan na yon, medyo walang acid rain, no? Kasi nga merong low pressure area sa lugar nyo, yan, pwede. Pero kapag bigla ang ulan lang, baka kasi yung tubig na yan is galing sa sa mga vapor galing sa mga sasakyan, no? Baka may mga chemicals or may mga acid rain. So kapag meron pong yung acid rain tapos yun po yung nainom ng ating mga sisyo, baka po masira yung tiyan nila. So mas maganda yung ulan talaga na parang araw-araw umuulan yan. Tapos kuha ka lang ng tubig. Yun lang yung ipainom mo sa inyong mga alaga. Hindi rin pwede yung stagnant, sir. There are people, may mga kuan tayo na nilalagay na sa drums, di ba? So, hindi yung pwede yung ganun din. Dapat it Kung could be sa a drums fresh naman, one. ma'am, kung alam mo malinis, okay. Pero kapag alam mo na medyo may mga lamok, yan baka maging mamatay pa yung mga sisiw natin. Oh, I see. Okay. Anyway, basahin muna natin itong ating mga May mga shoutouts bago may mawala. question, Day. Saan? Hindi ko siya makita pa. Wait lang. I-refresh ko muna ang aking laptop. Ito, Natatabunan kasi yung ibang message. Meron question dito si Lee Gaspi. Sige. Lee Gaspi talaga siya. Good PM ka native, watching from Rosario, Agusan Sur here. Pa-shoutout po Sir Pulumulok Native Chicken host. Ano yun? Natanggal na. Yan, shoutout. Hindi pala yung question, shoutout pala. Yan. Shoutout pala yun. Saan ba Host, mga ito? kasamahan. Ito sabi niya, watching here, pa-shoutout po Sir Pulumulok Native Chicken host. Mga, ano ito? Saan ba ito? Basta meron from Nazareno Priagola. Ayan, from magandang hapon, Ma'am and Sir Sian. Nanonood kami dito sa Pututan, Iloilo. Uy, Yan, sa magandang Pututan. hapon. Thank you po sa Ilonggo inyo. din ito si Sir Sean. Saan ka nga, Sir Sean? Sa Iloilo? Nag-aaral ako doon, ma'am, sa Molo. Nag-aaral para sa Molo. Okay. Meron di bang Molo soup dyan, Sir, sa Molo? Diyan ba Yes, galing ma'am. ang Molo? Ang Molo. So, diyan ang galing ang Molo soup. Ay, Saka Sir, labas may pa, nagtanong, sir. ano daw ito? Ano daw po yung gamit nyo na pang disinfect sa inyong area? Yan, natanong ko rin yan. Pwede ba bigyan ng sabon? Gumamit ng Sunrox, mag-spray? Dito sa amin, ma'am, chlorine lang, no? Chlorine. Tapos, kung kung ayaw mo ng chlorine, pwede naman suka. Oo. Ay, suka? As in, sir? Ilagay sa Suka tubig, na may sir, sili. or... Maputi, Yes, po. Suka na may sili yung sa iba. I see. Okay. Bakit hindi ko saan ito nagko-comment sila? Nasa ibang planeta siguro yung binabasa. Refresh mo. Pero nanonood Day, Agusan MPS, yung mga pulis yata ito sila, Day, nanonood sila sa atin.
Oh, maayong hapon, sir. Sa Sir mga Lee taga-Agusan. Oh, di ba? Di ko kasi siya agad mabasa, nawawala siya right after kung mai-refresh. Ayan. Ano Oo. pa, saan pa ba ito? Oh, wait. Magandang hapon, Iloilo. Tapos na Ay, siya ayan. Nanonood sila from... Santoros kasi pag magsasalita tayo nako-cover siya ng ating ng Ano yan? yung tawag na Captions. caption ba yan? PNP Rosario MPS Agusan Sur, PPO. Region Oh, 13. ayan. Ayan. Region Thank 13. you! Ayan. Salamat po. Ayan. Thank you Hello po sa din inyo to dyan, sir. Sir Jemuel Narciso Bali Lihi. Tama ba yun? Bala Lihi. Ayan. Magandang hapon din po sa inyo. Ano yung Nanonood din si Sir Rian. Manok Tambayan, watching Manok from Tambayan. Padalan, Gabaligyag, Pabo. Wow. Sa mga taga Jansan dyan, saan ka ngayon, Sir Rian? Para natin, mai-shoutout natin dito sa live, 'di ba? Para dumaan sila dyan. Yeah. Nang maubos ang mga pabo, sir. Okay? Sa mga naghahanap ng pabo dyan. Ayan. Ayun, pa-shoutout po PNP troops ng among unit. Rosario MPS ADS Provincial Office PRO 13. Ayan. 13. Agusan Mayong del Sur. hapon, Agusan del Sur from Sir Ligaspi. Ligaspi. O talagang napakaano. Hi sir, salamat sa inyong paglantaw. Mayong hapon po Correct. ninyo. Ay, ito Thank na, you. Day. Merong tanong si Nazareno Priagula. Tanong ko lang, sir, mabuti bang ipainom sa sisiyo ang tubig na may halong brown sugar bago sila bigyan ng pagkain pag isolate sa kanilang mga inahin? Yes, ma'am, no, yung asukal, maganda din yan, no? Pero hindi po yan dapat kasi yung natural na electrolytes is doon daw galing sa sa niyog, no? Yung tubig Sa sa buto. niyog, Ah. sa butong, yan, electrolytes. Kapag wala ka daw wala ka daw ganyan, no, wala kang sa butong, wala kang tubig sa butong, is asukal na lang daw yung ilagay mo. Pero based on my research, hindi naman source ng electrolytes yung sugar. Yung napapansin ko lang sa sugar na may tubig is siya, magana, napapagana lang talagang kumain yung ating mga manok. So maganda din po maglagay ng kapag wala kayong vitamins, medyo mahirap talagang mag-afford ng vitamins. Okay din po yung yung asukal, pampagana lang po yung kumain. Yan, tapos magana siyang kumain kasi nga masarap yung tubig, no? Palagi niyang binabalik-balikan yung tubig kasi nga matamis. Yan, naninibago siya. And kapag ganon, palagi siyang madadigest ng kanyang pagkain dahil nga palagi siyang uminom ng tubig. So maganda din po maglagay ng asukal sa tubig. Oh, ayun. Is it advisable to do it daily, sir? Pwede siya daily gawin. Pwede din. Kasi nga, kaso mahal din po yung per kilo ng asukal. Depende po yan sa inyo. Pero pwede. It will not matter, sir, puti or brown. Okay lang. Yes, ma'am. Ayun. Feeling ko Day, mas masarap ang brown. Oo, mas mura pa siya. Oo, mas mura as feeling ko well as masarap ang compared sa brown. white, diba? So, ayan, Yumang Street daw at Bang sa Petron. O, ayan, yung naghahanap ng pabo. Sa mga naghahanap Doon kayo. na ng pabo, pumunta po kayo doon sa General Santos City, dito sa Yumang Street, sa harap po ng Petron, no, 'di ba? Yes. Andiyan po si Manok Tambayan nagbebenta ng pabo. Si din na Sir Sean, no, meron tanong si Muammar Hasim Ragundo. Hello ka native watching from Buldon, Maguindanao. Wow, abot ang presensya sa Buldon, Maguindanao. Advisable po ba na pagka-hatch ng sisiw, first na ipainom is yung, pareho pala yung question nila. Bakit sila same yung question? Yung brown sugar talaga o molasses, no? Baka yun talaga yung no? Yun Ginagawa yung nila, sir. ginagawa ng mga ng mga breeders. Parang Yung practice mas nila. talaga yung molasses, mas maraming benefits yung molasses. Yung kasi yung molasses, para po yan sa strong bones ng ating mga alaga. Di ba pag molasses, yan sa Sir Sean, sa... Yung pinapakain din yan siya sa pinapainom sa goat? Para Diba din siya, pinapainom yan? parang caramelized din. Oo. Parang, May hinahalo yan sa saan ba yun? Pero made in ba yan siya? Sugar?
cane? Sugarcane, ma'am. Yes po. Oh, tubo. Made of Tubo. tubo ang molasses. So, yun. Parang hindi pa siya, kumbaga kung may refined sugar, parang ito, hindi pa talaga ito na Oo. pure na ano talaga Yes, na po. process into brown sugar, yung ginagamit na natin pang mix sa kape, yung molasses talaga is yung hindi pa yan siya na process na ano, sugar. Sugar. So, yun pala. Pwede pa siya sa chicken. Kasi ang alam ko, yung mga kambing namin, pinapainom ng molasses ng husband ko. So, I thought pang kambing lang. Pwede rin pala siya sa manok. Okay. Yes po. So, that's somehow. Ngayon ko lang Pwede nalaman. nga Okay. Pwede nga sa tawang molasses, ginagamit nga yan siya pang ano, Yes sa- po. Pwede sa tao. sa baking, your Oo. baked molasses. Oo, baking. I Or pwede see. mo nga direkta mo yan siya, ano, sa kape. Kasi same sugar din naman yan. Pero hindi lang siya processed sugar. Yun lang din. Mm-mm. Anyway. Yun na siya. Anyway, of the mga asukal and all. Ayan. So far, ayan ha. Wala Wala kami na ata. Nabasa Wala na na kaming lahat utang. ng inyong mga shout-out at tanong ha, okay? So, sir, you have any message po sa inyong mga followers? Baka meron kayong announcement to do or mga gagawing mga, tawag nito, for the Christmas para sa kanila. Yan. So, yun pa rin, no? Walang haligi sa atin. Everyday pa rin tayo mag-vlog, no? Kung kakayanin twice a day, yan, morning tsaka hapon. Yan. At saka maraming salamat, no? Dahil umabot na po tayo ng almost 104,000 followers and almost 54,000 subscribers. Yan. Madami na So, talaga. ano na, sir? Malapit Todo ka na. Yung ano tawag yun? Yung silver button. Yes po. Yan. Sana next year, maabot na natin. Oo, abot yan. Yan. Next year, diba? Why not? There's no impossible. Lahat possible, di ba? So, itodo na. Mga followers dyan sa mga hindi pa nakaka-follow, like and follow na, di ba? The page of Sir Sian Pulamalok Native Chicken. Para updated din po kayo sa mga tips niya morning and afternoon. O, talaga 2 sets yan para sa inyo. May short at saka long version. Yes po. Talaga. Para at least Correct. talaga for your convenience and all, para sa inyong pagmamanukan. So, ayan. So, there you go. Maraming salamat po sa mga kausap pa. Ayan. Sir, thank you for being with us this afternoon. And syempre, paabangan nyo pa rin po kami. Of course, next week, mga tips pa rin po para sa inyong pagmamanukan. Anyway, wag muna kayo umalas. Diyan lamang po kayo at kami magbabalik ni Clara matapos po ang mga paalala. Pero parang tayo ay, hindi na po yan, no? Hindi na Let's talaga go. tayo aabot. Sagarin na lang natin. Oo, extra na lang po Okay. tayo. Ayan. Sige, iyak Sagarin na na lang natin. Sige, go. Sagarin na lamang po natin ang panahon. Okay? Sige, Sir Sean, dyan ka lang muna ha, kasi shoutout natin, Sir Sean, yung mga Agrovet stores natin na, tawag dito, available po ang ating mga produkto. Parang meron lang atang isa dyan na na-prepare sa atin si Kuya Billy. Ayan. Ayan. Saan dyan? Ayan. Sa Ilocos Norte. Ayun. Uy, madami kang ano dyan, Sir Sean, ha? Madami kang mga viewers dyan sa Ilocos Norte. Kasi most especially yung mga nag-chat sa amin, paano nyo po nalaman ng King's Vita Plus? Nanonood po kami sa vlog ni Pulamalok Native Chicken. Dyan po yan Wow, sa salamat. Ilocos. Salamat po. Oh, ayan na. So, good. Day, isahin mo na yan, Day. Sa poblasyon, Pagudpud, Ilocos Norte. My Hindi na gosh, natin hindi ko po siya mabasa. mabasa. Ayan, Ayan, poblasyon, Pagudpod, Ilocos Norte. JKS Agricultural Farm Supply sa Barangay Ligaya, Pagudpod, Ilocos Norte. Diyan po tayo sa, oh my gosh, Kyle Daniel Agricultural Product Trading sa Barangay Bani, Bacara, Ilocos Norte. Diyan po sa Garcia Agricultural Supply. Ayan. So, doon naman tayo sa kabila. Doon po sa Barangay Juan Solsona, Ilocos Norte. Andyan po tayo sa John Rich Vohia. Tama ba? Poultry Supply. Sa Barangay Nagsanga, Pasukin, Ilocos Norte. Sa Monas Farm Supply. At sa Barangay 2, Apaw, Pidig, Ilocos Norte. Andyan po tayo sa Alivedo Farm Supply. Hindi ko ba siya naputol siya anyway. Ano ba yan Kipido. siya?
Kasi si Vito. John Mark ang aking nababasa on screen. Sige, Sorry. Vito Farm Supply. Ayun. Ayan. So, dyan po kayo makapamili ng ating mga produkto. And syempre, kung naubusan po yung mga suking stores over there, ayan, nandito na naman ang dinosaur. Pwede po kayo makapamili. If you have LBC branches in your area, chat lamang po kayo Correct. sa ating mga Facebook pages para ma-accommodate po natin ang inyong mga orders via cash on delivery or cash on pickup or via Shopee. Meron Ayan. po kami sa Shopee, KBM Yes. Agribat Lines, ang official store natin. Shop na! Hindi lang po i-add to cart, buy now. Okay. Yo, check out agad-agad. Check out agad-agad. Hindi Confirm order. maubusan. Kung hindi po Correct. tayo maubusan So, ayun ha. Pag meron pa kayong mga tanong, don't hesitate to chat us kasi meron po tayong mga associates, ayan, who will answer your queries over there sa ating mga Facebook pages. But then, sir, by the way, before we go, your Christmas message po pala. Ayan. Message, sir. Mamamas ko po kami. Merry Christmas, sir. Merry Okay. Christmas po sa inyong Masend lahat. po kami no? ng Gcash number, sir. Ayan. Na-tense kasi, Ayan. sir. Pagbati mo Merry sa Christmas mga po sa inyong lahat, mga kanitib natin, sa pag-presenso natin, no? Na mga nanonood, Merry Christmas sa inyong lahat. At yun lang po, no? Bigyan nyo rin ng gift yung mga alaga nyo. And everyday yan, bibigyan kayo ng gift ng inyong mga alaga. Correct! Corrected Siyempre. by! Siyempre, Oh, yung dito. gift is yung King's Vita Plus at Panamox at Intenso. Tapos worms tugog na rin. Yeah, bongga. Ayan. So, Bongga. sulit na naman ang ating Martes ng hapon. Of course, kompleto naman ang ating mga balita at tips kasama po ang inyong mga friend on the air. By the way, ito po si Inday Bajang. And of course, ito po si Clara Tita kasama si... Kolomolok Native Chicken. Maraming salamat Yeah. sa inyo lahat. Correct. Hanggang sa muli po bukas. Happy New Year po sa lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Bukas po ulit mga ka-agri. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa inyo po mga magsasaka. Wala nang iba pa. Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Mayong hapon! Merry Christmas! Happy Valentine's! Merry Christmas! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.